Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Adams para tikman yung mga wines po na ginagawa po mismo dito sa Cardam's Winery. Ito po yung mga product po nila. Grabe, ang dami. Mga prutas po lahat yan na ginagawang wines. At dito lang po sa Adams ginagawa po ang mga wines na yan. Kaya punta na po kayo dito sa Cardam's Winery para matikman po lahat ng mga product nila. So sobrang dami mga idol. Pwede... Oh shit, here we go again. Nandito naman po tayo sa Cardam's Winery. Dito po ginagawa yung mga wines. Halimbawa po, ito po yung mango wine. Ito po siya, mango wine. Gawa po ng Cardam's. Ayan o. Nandito na po lahat yung mga wines po dito. Ito po, pretties po dito, kagaya po dito, pineapple. Yan o. Kagaya nito po, pineapple. Kung nagustuhan mo yung lasa, sigurado mapapabili ka. Ayan o, Cardam's pineapple wine gumagawa. Grabe. Tingnan natin mga idol. Oh, pineapple. Tikman ko mga idol. Grabe. Ang sarap mga idol. Dapat punta na po kayo dito sa Adams para mapuntahan nyo po yung winery po dito at matikman yung mga wines nila. Grabe, ang sarap. Ayan po, kasama po natin si Manager Carmelita Abnasan. Ito po siya. Ano pong masasabi niyo, ma'am? Welcome po sa Adams at kung gusto niyo matikman ng aming masasarap na alak, punta ka po dito sa Cardam's Mountain Wine. Drink unlimited and buy unlimited. Pintas neta, di kita ulo pa ya. Lemon grass. Lemon grass.